Hi everyone! Welcome back to Bernard T. Gabaon YouTube channel. Current Events Comparative Point of View. Kumusta na po mga kabayan? Ngayon ay pag-usapan po natin o ating pong talakayin ang lumulubo pong cases ng COVID-19 sa ating bansang Pilipinas. Ang huli po ay mayroon po tayong positive cases na 103,185, which is kung ating titignan, scrutinizely, ay napakataas po. Pero ang kagandahan ay malaki din po naman ang nakarecover. At ang nakarecover naman po ay napakalaki. Ang bilang po ay 65,557. Yan po ang recoveries natin. Which is, in God's grace, ay napakaganda rin po naman ang response po ng ating mga frontliners at ang managing positive po ng COVID-19. At meron po tayong active cases na 35,569. Yan po ang active cases. At meron po tayong death or mortality na 2,059, which is mababa po naman as compared to mga ibang bansa, yung death or mortality po natin. Nagpapakita lamang po ang kakayahan ng Pilipinas o di kaya pagkakaisa ng mga Pilipino, sincero na pagsalba po ng buhay ng ating mga kababayan o kapwa Pilipino. Sa ngayon po ay ating pag-uusapan, ano po ba ang pwede nating itulong bilang isang mamamayan ng Pilipinas? Well, napakarami po tayong pwedeng itulong bilang mamamayan ng Pilipinas saan ka man panig ng mundo ay pwede ka pong mag-share ng iyong mga research o ng iyong mga knowledge kung ikaw po ay mayroong paramedical courses o kahit ikaw po ay isang doktor o nurse, medical technologist. Kung may free time ka po ay pwede ka pong mag-share kahit saan pong FB page o di kaya kung sa mga friends mo na makarating po sa anman sulok ng mundo sa mga Pilipino, lalong-lalo na sa Pilipinas. Dahil sa ating bansang Pilipinas ay hindi po lingid sa atin habang ating kino-contain ang coronavirus ay mayroon po tayong dalawang problema na kinakaharap. Dalawang higanting problema ang ating kinakaharap habang ang coronavirus ay sinasalanta ang ating bansa. Unang-una sa lahat, kung kino-contain natin ang coronavirus, nagkakaproblema tayo sa ekonomiya. Dahil ang isang lugar na mayroong nag-positive ay inilalockdown po ng gobyerno. So kung naka-lockdown po ang isang lugar, of course, kung enhanced community quarantine yan, ay limited po ang tsansa sa paghahanap buhay o sa pag-o-open ng mga negosyo at limited po lamang yung mga tao na pwedeng makapagtrabaho o makapagnegosyo. Dahil mayroon pong age bracket na 21 to 59 years old ang pwedeng lumabas. Yan po ang isang katotohanan na habang nilalockdown natin ang isang lugar, naapektuhan po yung ating ekonomiya. At ang isang problema ay napakalaking problema nga ang pagkakaroon ng virus. Ito naman ay patungkol sa health. Habang ang health ay lumalala, mas lalong apektado ang ating ekonomiya. So, ano po ang dapat gawin ng ating gobyerno? So, alam na natin, nakikita po natin ang kanilang ginagawa na ang isang lugar ay kanilang sinasara, ino-open nila yung isang lugar, yan po ang kanilang ginagawa upang yung movement ng ekonomiya o yung takbo po ng negosyo kahit paano ay umiikot. Hindi po kagaya nung nasa probinsya. Kasi sa probinsya kahit paano ay mayroon pong mga lupa o may mga backyard na pwede po silang magtanim-tanim doon. As compare sa syudad, kagaya ng Maynila, kagaya ng Cebu, o kagaya ng mga highly and thickly populated cities, ay kakaiba po ang kanilang sitwasyon. So yan po ang problema ng ating bansa
habang kinocontain nga nila ang coronavirus, nagkakaproblema po sa ekonomiya. Kaya't ang ating gobyerno ay gumagawa ng paraan na umuutang ng pondo upang pangbigay ayuda sa mga taong na-lockdown. Kaya't ano po ang pwede nating maitulong? Makakatulong po tayo sa pamamagitan ng pag-educate sa mga kapwa nating Pilipino, sa pagbibigay po ng mga tips kung ano po ang dapat gawin. Although na marami na po sa internet, dahil yung mga ibang tao ay wala naman pong pangbili ng internet, kaya't kailangan po tayong mag-share kahit sa Facebook o sa Messenger, sa Instagram o sa YouTube. Pwede tayong mag-share ng ating mga ideas, at higit sa lahat ay pwede po nating ipag-pray ang ating bansang Pilipinas. At kailangan po sana na palakasin din po ang internet system sa ating bansang Pilipinas. Kasi lahat po ng katanungan, kahit ano pong tanong, maski sa kung anong negosyo, kung ano ang sitwasyon ng ekonomiya, kahit anong nararamdaman mo, kahit anong sintomas na meron ka, ay pwede mong itanong sa Google o di kaya sa YouTube. Kaya napaka-importante po ang ating internet system. Kahit doon po sa pinakamalayong lugar ay kaya pong abutin ng internet system. Kaya napakaganda po na palakasin ang internet system upang lahat po ng mga informasyon ay ma-disseminate. At isa pa po, kung tayo po ay nasa liblib na lugar o kahit anumang barangay, ay pwede naman pong mag-organize ang ating mga chairman na magbigay sila o mag-atas sila ng mga barangay officials o kahit mga barangay health worker na mag-disseminate po sila ng mga education, mag-disseminate po sila ng mga information para ma-aware po yung mga tao, lalong-lalo na po yung mga may edad na o yung mga bata na hindi pa nakakapag-open ng internet, ay pwede pong makapag-disseminate po sila sa isang barangay para kung sino man po ang a-attend sa isang seminar o educational parang toolbox meeting ba, o kung parang toolbox meeting sa mga tao po, sa mga representative, para kung sino man po yung makarinig ay pwede rin po naman nilang i-disseminate sa kanilang bahay. Kaya napaka-importante po ang information dissemination. Kaya uulitin ko po, ay pwede po tayong unang-una panalangin natin ang ating bansa. Pangalawa, palakasin po natin ang internet upang makapag-share po sa Facebook, makapag-share po tayo sa Messenger, Instagram o kahit ano po. At palakasin ng internet upang makapag-search po yung mga ibang tao sa Google, sa YouTube. Lahat po ng katanungan patungkol po sa health, patungkol po sa economics o kahit anong topic ay pwede po nilang i-research doon. At pangatlo, yung education, pangatlo yung parang toolbox, information dissemination, education para sa mga tao. At yan lamang po ang gusto kong i-share. Sana po ay magkaisa po tayo, mga Pilipino, lalong-lalo na po yung nasa mga thickly populated area, kagaya po sa Maynila, sa Cebu, sa mga ibang syudad. Sana po ay kailangan po tayong magkaroon ng positibong pag-iisip. Kailangan po nating ituon ang ating pansin sa Panginoon. Kailangan po maging proactive po tayo sa pagsunod po sa mga guidelines ng gobyerno, sa mga binibigay po ng DOH at sa mga frontliners. Kailangan po sa mga advices po ng mga frontliners ay kailangan po sana tayo ay maging proactive. Magkaisa po tayo upang magapi ang COVID-19 na ito. Alam ko po na hindi tayo pababayaan ng Diyos. Kaya yan lamang po ang masasabi ko. Magandang araw po sa inyong lahat. Magtiwala tayo sa Diyos. Sumunod tayo sa pinag-uutos ng ating mga leaders, lalong-lalo na sa local governments and even nationals, at even sa ating mayors, sa ating barangays. Kailangan po tayong makipagkaisa, makipag-cooperation at makipag-coordination.
at sana matapos na po ang COVID-19 na ito. Kaya natin ito dahil tayo Pilipino, mas malaki ang ating Diyos kaysa ating kinaharap na problema. Maraming salamat po, at kung nakikinig ka sa vlog na ito, hinihingi ko po na i-likes mo yan, i-share mo yan, and subscribe. Thank you, Bernard Gabaon po.